Hello guys, kumusta po kayong lahat? Dito na naman po tayo sa kusina ni CJ. Ngayon po ay magluluto tayo ng ginisang patani. Yan guys, lalagyan na po natin ng sibuyas. Diretso na. Mekos-mekos. Guys, ito na po yung ginisang patani na luto ni CJ. Ayan guys, na may giniling po siyang manok. Ayan. Ayan po siya. Maraming salamat po sa walang sawang suporta sa aking YouTube channel. Sa mga panonood nyo sa aking mga video. Maraming salamat po. Mga subscriber ko, mga nagbi-views, nagla-like, mga silent viewers, maraming salamat po sa inyong lahat. Please, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, subscribe to my YouTube channel, CJ Vlog. Hit the notification bell para updated po kayo palagi sa aking mga bagong video. Sa muli guys, see you on my next vlog. God bless all. Bye-bye!